Hi, balik kami po yung group. Group? Ano tayo? 3C. The Sweet Sounds Delight Company. Ito bang po, Chiden? Wrong direction nga. I'm Jeff. Aileen. Alisa. CJ. Ranel. And we! R. Yes. Yeah. Ito bang Pochi? Wrong direction. And wrong direction. 1, 2, 3, 4. I'm wishing the way. I see I never done. But now you're in my way. You'll never know. Let yourself. How come I? Di kita iiwan sa paglabay. Because someone know wala nakiyaman. How come I? Di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo na tunay. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Sa'yo na ang lahat, minamahal kita naman. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita naman. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true.